Masira yung mga dam. Tapos, Tapos wala na ulan. hanggang dito na. Kaputi mo. Ano sa labas? Nakasabit. Hanggang dito. Hindi, hanggang dito ko na. Pwede tayo dito. Ang malaki sa bahay. Dito. Ito, Ore! YouTube namin, makikita din Oli. Nag-acting nga, nag-acting. Umaga ni Casey po. Super. Bili na ako sa Buti yung flooring ng bahay, hindi inabot. Pero muntik na. Buti, medyo tumigil yung ulan. Kasi ilang araw umuulan, kaya yan. Kasi yan. Kasi namin. Sino kaya yung hinahanap nila? Mga tao. Alis na kayo dito! Alis na kayo dito! Alis na kayo. Sino kaya yung naka-yellow? Sino kaya yung naka-black? Tao mo. Si Papa. Andiyan butol! Andiyan butol! Andiyan butol! Andiyan butol! Kaya ano yan, lumipit ka doon ba na? Kanina Bumba ka. si Tita John. Huwag kang punta. Tignan mo! Kulot. Kulot. Eh, gurot! Gurot. Gurot. Diyan mapupunta sila papunta sa bahay natin. Swimming pool, maraming swimming pool. Naman sila ako. Kaya papasano yan? Kaya yung harapan ng gate natin. Oo, naman ito.